Report Liwat Mayer and Report Liwat Sangkay Tunyo. Oo. Siyempre kinang lanang gyapon to niya makasabutan. Okay, adto nga mga pinanlabyog, adto nga mga ano, tiga nga to mga tao nga mga nagpambitan niyo mga grasya. O para gyapon pag malipay adto mga tao nga nagpaambitan nira grasya nga uy mo. Pay kay isang kay Tunyo baga warahi nga limot ano. Sakto good man sakto. Oh, good morning. Oh, good morning. Good afternoon. Today is January 14, 2024. Alagat 2024, 2025 budoy. Ano ka nga? Eternal blessing to the Lord and let the picture sa napandim. Rest in peace. Amen. Ayos, alagad. Mga sangkay. Mata ka din ka mo? Oo. Amula na yun at kuhan himang rawon ilibot at plaza kay din may rarangkabon na lot ini manini nga alagat rarangkabon. Oo, kay tapos na nag-trekkings na warila makalugarada. O ini nga kuhan ini nga Christmas tree. O actually tikang palak di da Asunsyon nakagpatukal-tukal kitahan na kuhan kana amiga kay nagkuhan kita ni era flag retreat nag-shoot wala agad dimisi igtuturyo guide ko lang ka mo dinhi a plaza ha amin kayong tangit plaza yan na mamay datala storyahon ay sigurado tibainin masari nga mo pa'y nakapasyado kami ang plaza labi na ore makauli igrayo mula na yan na hindi nalaka mo may datala ba ay mang raon ay nadiri ko na pag-awan talaga makuha ko pag-awan YouTube. May da ngayon din bago nga pagkukano no tito niya Chubby Logs for new favorite silog may da Chubby Logs so makadagit ato opening ng kabaraka ba kita makatukob basketball pasyado ta kamo din mga dani din nagbabaras alas 4 naman dani nagbabaras din Pagawas na elementary. Oo. Hi. Okay. Dani din nagbabaras. Yan ako lang manhin tao. Ako lang manhin. Or pa magkagawas. Usually 3:30 to 4. Damo yan at nakapila din mga ride doon yung mga inuwaw. Oo. Ngayon kita nalibot kita ay sakop paligarilyo ha? Hindi ka sigarilyo nasigarilyo yung kaman itong gagad bado piso ladi
Tawa tayo. Piso. Itong gagawin ng sigarilyo. Oh, wala, libot kita. Libot kita. Ngayon kita. Ay, libot kita. Malibot lang kita. Malibot kita at nga munisipyo, Real, Taliwan, Madiha, Merkado. Mamaliyaw-liyaw ba't gyapon ka mo? May dala niyo i-skip nga ads. Oh, sa akin may dagyapon ni ads. Nakaka-ads sige pinit sugad ang. Mga snackan. Mga student, awa mo na yan magtitin, nagkukan na din natin student yan eh. Royal John. Oh. Munisipyo. Tapos may da ngayon nag-question hack. Uy, shoutout sa imo. Salamat sa imong question. Ay kakulop, di ba nagkadagitahin sinisir nga year-end report ang kana na munisipyo ang LGU Tanawan. Dapat kuno gihapon ikaw sang kay tunyo ani mo 2024 mag year-end report ka gihapon. Baga nakapanunaw na kayugod man ano kayo sa tanga pinakadako na ito na baga nabuhat din ang una nga tuig ang kan Mano Edgar, Itata Edgar ano man bakot nagkadayan inwaw. Tapos may data dito baga ups and downs. Tapos di buwas matag mo. Ay matag mo sa katuig January 15. Ay matag mo buwas sa katuig nga hikos siya ano man kay di ba last year January 9 unta tigadto kami hadto ha kuan wari man kita maka dali na offload man kita sa ito nga baga nagpinakakakuan kita tapos pagkamayo gihapon na offload na liot kita hindi dan mayo bali duha kita ka bisis nga na offload ana atong paginalakatan ba ngadto na ha diri kabilang buhay budoy tuyo ka man alagat kabilang buhay sa kabilang mundo waray kita makadali. So ambot yung may data pa ma-insert yung mga at naman yung si Jerry Labiner. Oo. So ambot ito tato ni kukuhan magpani-insert papakita tayo yun para kumita ka mo gihapon ano man ito di matkaraudan nga di kitain na offload doon ka bisis makita ka mo ticket. May ko ticket ito no budo kay para ay basta boss makita ka mo oh di boss ito na ako ni himuon nga kuan ako ni himuon nga year-end report magagather ka na mga videos oy shout out no oy tabi apoy oh pagitang pagkasabod ha. Oh magagather ka na mga videos anaton kuan naton didha YouTube big screenshot pala tapos matisting kita pag ano pag voice over nurse lagat nurse mama siya na kita din ni na oh yeah, music teradam kini teradam yun ako niya magagad ko ng lechon challenge ibaliwat ko ng challenge makakauyab pa ko niya. Oo pasyada ta ka mo din agora so damod to labot lang ang Tata Edgar na atong pagkaka-upload ano pa ba ano mga nahintabo itong din pizza o didahan last year o makuha kita mag ano kita year end magagather ano kita mga aton na kuan
nabuhat sa unang tuig. Ay. Okay. Man. Ay. Kakulop, nakabutong kita kakulupin kuan. Yung isda. Oo. Ginsog ba tala frying pan? Tapos kuanan tuba. Ay okay na. Hindi rin makakaya bukas paghimod to. Sana maka-on kuan kanan audio video presentation. Sana mag-moped output. Ayawat panlukat-lukat. Panlukat-lukat man kanan re-restart kan. Oh, may detalin piniton nyo. Uy, amo nitira mga pagkunga. Kuan, mga sticker. Kan kapitan. Mga sticker. Mga bago na yan bagang kulay dilaw. Oo, kay ano no? Kanan inwaw. Oo. Manamoy kagawas yan na sugada din nga mga oras. Kagawas yan na. Usahay nagbabaras ito. Labi na kung biyernes mo, mariso din yung biyernes. Yan, kulang ka din ng eskwela, kulang ka din damot absent. Mashita Mayer end year-end report liwat. Year-end report liwat isang kay tunyo. Oo, siyempre kaya nang lanong gihapon to niya makasabutan. Okay, adto nga mga pinanlabyog, adto nga mga ano, tiga nga to mga tao nga mga nagpambitan niyo mga grasya. O para gihapon pag malipay adto mga tao nga nagpaambit hanira mga grasya nga uy mo pay kay isang kay tunyo baga war hinga limot ano sakto good man sakto kada kitira na ay alagad okay nakapito na kita ka kuan plus pa kanina sakto lang 15 minutos inin ha ada kaya mo na ito matuntot masisiring yan na ha tala so karon tala na again this has been your friend from another stars. Okay good. Ako yun magpapabilin lagi hapon niyo nga iyo ubos nga sangkay ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams mama. Chup chup. Kita ang tatakain wow wait didi wow may didi adi plaza ba man maintenance libre nga pa-maintenance it mga inuwaw andin siya plaza permi oo tala okay okay